Si Melanie, actually, girlfriend ko siya. Nakilala ko siya sa itong banda nung kukunin namin siyang vocalista kasi wala na kaming vocalista nung babae kasi nag-aaral kasi. Kaya yun, niligawan ko siya. Yun, naging kami. Mga one year and a half na kami. Mga extension nyo, bag nyo! Mga sadot! Sino? Makajana. Sulang kata dito? Nag-recordan na dito. Yes? May dala nito daga sa inyo na. Ito lang, talentoso kami. Waa! Oy! 10 minutes ka lang magdigos ang mata. Tinili ang mamay sa oras ha. 30 minutes na. Mga tubay. Baka nung mga Jay Carrington kaya. Basta may kay tulad na dyan, yuray kay tulad na dyan, may tatulay na. Kalintodo kami. Habang nagka-practice kami, biglang umulan. Sobrang lakas ng ulan. So, akala ko hindi na talaga matutuloy. Kakainis nga eh. Parang sa akin, parang ayoko nang punta pero kailangan talaga. Hindi na pwedeng i-cancel yung tugtugan kasi nakaset na yun. Tapos, kakainis talaga kasi biglang umulan. Ang lakas pa. Ay, naglamis! Apa yung hawak mo yung text baby? Naka-text baby ba? Ay, di ba baby? Yung drummer namin tsaka ako nga eh, nag-sacrifice na para makapagpalit. Nagpaulan na lang makauwi tapos magpalit. Ayun, nagpasundo na lang kami. Ano matulog? Orderan na mo makan. Ay, bale. Pabisin na, orderan na mo Tampay makan. kayo. Sakton to sa mangpet kami. Piyot. Penalty. Penalty. Sige. Ayan, camera niya. Tira na yung dulo nyo, may babuya kang biyata na dulo. Tapos pagdating namin doon, wala pang tao. Wala pang tao kasi usually pag may tugtog kami, pag wala nang tao, cancel na yan. Pero kasi naman, umuulan kasi kaya medyo kunti lang yung tao. Pero nung medyo tumigil na, ayun, yung mag-start na kami, bigla nang dumami yung tao kaya yun. Maraming salamat.
Nag-start akong kumanta nung grade 2 ako, na nalaman ko na meron pala akong talent sa singing. So, nakisali ako sa contest.